Hello guys, welcome sa isa na namang edition ng ating high school science tutorial dito lang sa Curious Kamote. Ready na ba kayo? Tara, let's go! Well, ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay tungkol sa neurotransmitters at ano ang epekto nito sa human behavior. Sa English, it's neurotransmitters and its effects on human behavior. Alright, let's start! Let's go! Ano ba ang neurotransmitters? Ang neurotransmitters, sabi dito sa slide ay, these are chemical messengers released into the synaptic cleft by neurons. In other words, ang mga neurotransmitters ay chemicals na ginagamit ng neurons o nerve cell to transmit o para maibiyahe o maipasa yung impulses papunta o patungo sa susunod na neuron o nerve cell. So, kailangan ng neurotransmitters para mailipat yon. Bakit? Ganito siya. Tignan nyo. Ayan. So, this is the illustration that shows how impulses are generated. So, tignan nyo to. Itong yellow na to, ito lahat ng yellow na to, this is the axon terminal. Ito yan, lahat yan, axon terminal. Ang axon, kung naaalala nyo pa, this is the part of the neuron that transmits or transfer or carry impulses away from the cell body of the neuron. So, bago mailipat ngayon yung impulse, dito siya dadaan. Now, you will notice, meron ditong synaptic vesicle. Ang mga synaptic vesicles ay fluid-filled containers or sac. Now, in this case, you will notice mayroong mga bilog sa loob. Yan po yung mga neurotransmitters. Now, dito sa tinatawag na synaptic edge, yung pinakadulo na. When a vesicle ruptures, pumutok, kakawala o marirelease ang mga neurotransmitters. Saan yun pupunta? Kakabit sila dun sa mga receptors. Kasi ito ay dendrite na. Yung dendrite ay isang bahagi ng neuron o nerve cell na siyang tumatanggap ng mga nerve impulses. Paano siyang nangyayari? Ito po yun, no? Tignan nyo to. Guys, tignan nyo to. Itong mga pink na to, ito yung mga neurotransmitter receptors. Para siyang gateway. Dito lang siya pwedeng dumaan para makapasok sa loob ng dendrite. So, they will attach here. And pagkatapos nun, yan, maipapasa na sila. Bubukas tong area na to, pasok sa loob, then bubukas tong area. Parang pintuan. Pagbukas ng pintuan, dadaan ka, pag sinara yun, makakapasok na sa loob. Parang ganun lang siya kasimple. Alright? So, tuloy tayo. Yan. Yan, o. They maintain signals in the nervous system by binding to receptors on post-synaptic neurons and triggering electrical impulses. Ano ba yung electrical impulses? Parang ganito lang yan yung electrical impulses. Halimbawa, ito, kable ito. Diba? Yung electrical signal nasa loob. Pero kung walang wire sa loob, hindi siya makakadaloy. So, yung wire ang nagtatransmit nun. Ganun ang gamit ng mga neurons. Okay? Yung neurotransmitter ang nagpa-facilitate ng transmission ng impulses. Kaya mahalaga ang neurotransmitters. Tuloy. Yan. They activate responses by effector organs. Ang halimbawa po ng effector organ would be your muscles. So, muscle contraction, like, ganyan, di ba? Pag nag-flex ka ng muscles mo, it is activated as a result of neurotransmitter action. Okay? Halimbawa, digestion.
yung peristaltic movement o wave-like contraction ng iyong esophagus at stomach at small intestine at large intestine. Malaki ang kinalaman ng neurotransmitters doon. Alright, tuloy tayo. Yan. So, sabi dito, the action or the effect of neurotransmitters can either be excitatory or inhibitory. Ano ibig sabihin? Pag sinabi mong excitatory neurotransmitters, they trigger depolarization. Sa madaling salita, yung depolarization, pinatataas nito yung posibilidad na magkakaroon ng aksyon o response yung target organ or effector organ. Kaya ang excite, na-hype. Pag inhibitory naman, it triggers hyperpolarization, decreasing the likelihood of a response. Pinapababa niya yung possibility na magkakaroon ng reaction or response yung target organ. Paano siya? Maya-maya, tutuloy natin. Okay, tuloy. Okay, pag-usapan na po natin ang 8 common neurotransmitters. So, the first one is adrenaline. More or less familiar po kayo sa adrenaline kasi ang adrenaline, ito yung tinatawag na fight or flight hormone. So, sabi rito, it is primarily a hormone produced by the adrenal gland, which is an endocrine gland. Pero, some neurons may secrete or release it as a neurotransmitter. So, primarily hormone siya, pero may mga neurons na inire-release siya bilang neurotransmitter. Ano ang epekto nito sa ating katawan? Number 1, it increases heart rate. Bumibilis, tumataas ang tibok ng puso. At kapag bumilis ang tibok ng puso mo, ibig sabihin nun, yung blood flow o daloy ng dugo, bumibilis din. Tumataas yung rate, yung dalas. Ngayon, kapag mabilis ang tibok ng puso mo, mataas o mabilis ang daloy ng dugo, it would lead to a physical boost. Physical boost and heightened awareness. Paano yun? Ganito po siya. Halimbawa, as a hormone and as a neurotransmitter, nagkaroon ng stressful o exciting situation. Well, stressful situation may be sa konteksto ng isang student would be, say, mayroon kang homework, meron kang project, meron kang group work, ang dami mong research works. Tapos, may test pa, may performance-based assessment pa. Sometimes, depende sa pananaw mo, it would be a very stressful situation or an event. Parang, naku, pambihira, ang daming gagawin. So, di ba, bibilis ng tibok ng puso mo rin. Natakot ka, nabigla ka, nagulat ka. Yun. Exciting situation. Yan. Nagkaroon ng mga emergencies like sunog. Diba, marami na kayo narinig na kwento, napanood sa TV o nabasa na maraming mga pagkakataon na kapag mayroong mga stressful situations like sunog, baha, lindol, may bigla nilang nabubuhat yung, let's say, refrigerator na napakalaki, mas malaki pa sa kanya, nabubuhat niya yan ng mabilis at naibababa niya yan, let's say, from 3rd floor to the street. Bakit? Kasi may adrenaline rush na tinatawag. O kaya naman, hinabol ka ng aso. Mas mabilis ka bang tumakbo kay Usain Bolt? Mga ganon. Yun ang ibig sabihin yan, adrenaline. Alright, ito po yung mga pagkain na nag-e-enhance o nagbo-boost ng adrenaline secretion or release sa ating katawan. Vitamin C rich foods, lahat ng pagkain mayaman sa vitamin C like oranges, lemons, may kiwi, yan. May vitamin C po kasi yan. Ang saging may vitamin C din yan, although mas kakaunti kumpara sa lemon. Then you have green tea. Yan. Green tea, hindi milk tea, green tea. At puro. At turmeric o luyang dilaw dito sa atin kung tawagin siya. So, ito yung mga pagkain. So, kung gusto nyo na mas maging maganda ang production ng inyong adrenaline sa katawan,
kumain kayo ng mga pagkain ito. Tuloy tayo. The second one, noradrenaline or norepinephrine yung ibang tawag sa kanya. Ito ay predominantly na isang neurotransmitter, pero it is also released as a hormone occasionally. So may mga pagkakataon it is released as a hormone, but ordinarily it is a neurotransmitter. Paano yon? Ano epekto nito sa katawan? Well, ayan, it contracts blood vessels. Ibig sabihin ng contraction, mas lumiliit yung volume o yung space. Ganyan. So, dati ganyan, naging ganyan eh. Siyempre, kapag ka nagkaroon ng contraction ng blood vessels mo, by the way, there are three kinds of blood vessels. Arteries, capillaries, and veins. So, when the arteries contract, the blood flow increases. Diba? When veins contract, blood flow increases. But it's now on its way back to the heart. Excuse me. Improving attention. Yan ang epekto nun. So, when your blood flow increases, let's say, you're watching right now, you're listening to me. Diba, yung eye contact mo sa screen, grabe, talagang lupit nito mga ganun. Pakinggan ko nga siya. Yan. Eye contact, your body movement tells me that you are very attentive. So, kung let's say, nasa screen ka, kita ng teacher mo, okay, itong estudyante nito, highly attentive. Pag tinawag ko, ano yun, sir? Ganon. And the speed at which responsive actions occur, mas mabilis kang mag-respond. Mas mabilis kang mag-react. Pag tawag ng pangalan mo, yes, sir. Ganon. Diba? Pag sabihin, okay, video on, pindot ka kagad. Yung delay time, masyadong very, very minimal. Ito yung mga pagkain na nag-enhance ng neurotransmitter na noradrenaline or norepinephrine. Oatmeal, fish da, at ito, this is a berry, right? Yan, kamatis. Yan. Alright, number 3 is dopamine. Ito na, the addiction neurotransmitter. It is primarily responsible for feelings of pleasure. Yun, pleasure. Kaaya-aya ng mga pakiramdam. May kinalaman din siya sa movement, paggalaw, at motivation. Yung ganado sa buhay. Yes, ganado sa buhay. Parang Anyway. Now, ito ang medyo hindi maganda kapag nasobrahan. So, alam naman natin that people tend to repeat behaviors. Ang tawag doon, habits. Now, these habits that you do, your habits lead to dopamine release. Kapag sobra ang dopamine release as a result of too much activity or too much attention and focus and time that you give to that activity or habit, it leads to addiction. Kaya, ito pa yung isa. Abnormal dopamine secretion is common in specific movement disorders like Parkinson's disease. Well, para dun sa iba, siguro kilala nyo dati yung isang Hall of Famer na si Muhammad Ali. Karoon niya ng Parkinson's disease nung nag-retire siya sa boxing. So, kilala siya sa boxing community at boxing world. Alright? Tuloy tayo. So, ito. Sa pag-aaral na isinagawa ng mga neuroscientists at mga neurologists, nakita nila na kapag sobra ang release o secretion ng dopamine sa utak ng isang tao, kakaroon tayo ng addiction. At syempre makikita naman sa MRI o magnetic resonance imaging ang hyperactivity ng utak as a result of dopamine action. So, tignan niyo po itong mga terms na ito. Alcoholism, diba? May mga taong lasenggo. Yung pagising sa umaga, nagmumumug na diba? Alam mo na. Tapos, bago matulog, umiinom.
Basta, bahagi ng buhay niya ang pag-inom. Hindi kompleto ang araw niya kapag hindi siya nakainom ng alak. Basta nakalalasing ng mga inumin. Yung iba naman, addict sa pagkain. Ang tawag niya, matataan, sobrang takaw. Gluten, kung tawagin. Yung iba naman, addict sa smoking. Hindi nigarilyo. Hindi tatagal pag hindi nagyoyosi. Nagtrabaho ko sa call centers, maraming ganyan. Although hindi naman lahat. Okay, out of control, yung mga aggressive behaviors. Diba? Addiction, no? Yung mga serial rapists, ganun. Yung iba naman, addict sa spending. Hindi malaman kung saan dadali yung pera, gastos ng gastos. Problema, wala nang ang pera, gastos pa ng gastos, gamit ang credit card. So, masama din naman ang epekto nun. Yung iba naman, addict sa sex. Grabe yun, no? Sexual addict. So, hindi mabubuhay kapag hindi niya nagawa yun. Meron namang iba, addict sa sugal. At addict sa shopping. Yung iba naman, yun, illegal drugs naman ang kinaadikan. Yun ang masama kasi hindi yun magdadala ng mabuting dulot sa'yo. Malamang makulong ka pa. O makaperwisyo ka ng kapwa-tao mo. And pinakamalala, well, baka ikamatay mo yun or ikamatay ng iba. Kaya dapat, balanse lang ang dopamine level sa ating dugo. O, hindi. Tama. Alright. So, yan. Ito yung mga pagkain na nag-enhance ng dopamine release or secretions. Saging, avocado, orange, talong, mansanas, spinach, kamatis ulit. Itong mga green peas, common bean, velvet bean, some of which we are not familiar kasi siguro hindi pa natin nabili, hindi pa natin nakain. Pero sa supermarket, malamang meron yan. Especially dun sa mga food stores. Pang-apat ay serotonin. Para sa serotonin, contributes to feelings of well-being. Yung mga kaaya-aya, maginhawang pakiramdam. Siyempre, pag kaaya-ayang pakiramdam mo, masaya ka. You know, it is affected by exercise and light exposure. Paano ang epekto? Pag nag-exercise ka, mas maganda yung pakiramdam. Mas masaya ka, mas umingiti ka, maganda yung panahon mo sa buhay, hindi ka mabilis mairita, hindi ka mabilis mapikon. Kumpara dun sa lagi na nakaupo, ba? Lalata-lata, mabilis yung mairita. Kumbaga, triggered. Gano'n. Light exposure, too much exposure and screen time. Well, alam naman natin ngayon, may mga pag-aaral dyan na too much screen time is also addicting. So, kapag too much ang exposure mo sa light, ayan, hindi ka nakakatulog ng maayos. Naapektuhan yung iyong sleep cycle. Yan, In some ways, meron siyang epekto sa digestive system regulation. So, pwedeng magkaroon ka ng constipation kapag mababa ang serotonin level sa iyong katawan. So ano yung mga pagkain? Ito po ang mga pagkain. Meron kang pawpaw, meron kang banana, plantain, passion fruit, pinya, plum, pomegranate, strawberry, spinach, tomato, velvet bean, wild rice, chicory, Chinese cabbage, kung tawagin sa Pilipinas ay pechay bagyo, kape, hazelnut, kiwi. Ito, I think some of you may not be familiar with nettle species, Griffonia, simplicifolia. And the rest, familiar tayo kasi nakakain naman natin yan dito. Okay, again, some of us may not be familiar with these food items because these food items are produced or grown in the other side of the world like the Western countries. Pero again, they can be bought sa mga supermarkets and then groceries at mga food stores. Okay, promote pa. Anyway.
Number 5, GABA. Gamma-aminobutyric acid. Ano ito? It inhibits neuron firing in the CNS. Grabe, neuron firing, yung continuous na yung dire-diretsong activity ng neurons mo, no? So, dinidelay niya yun. Pinipigilan niya yun. Actually, pinipigilan niya. By the way, if you can still recall, ang central nervous system ay binubuo ng brain, utak, at spinal cord. So, ano epekto niya? Number 1, pag high levels, improve focus. Yun, no? Ganda. Pag low levels ang GABA, anxiety, anxious, nababalisa. So, balisa yun, nababalisa. Iba po yung nababalisaw-saw. Ang balisaw-saw, yung nahihirapan kang tumingel. So, yun siya. So, pagkabalisa. Improve focus means yun. Maganda yung, nakakatulong ang improve focus sa iyong performance sa pag-aaral. Learning, memory, retention, comprehension. Eh, syempre, pagka ikaw distracted, hindi ka makakapag-isip ng maayos. Hindi ka makakapag-react ng tama. Alright? Ayan. Contributes to motor control. Motor control has something to do with all types of movement. Motor controls like facial muscles mo, pag nag-smile ka, pag nagsusulat ka, paano nga hawak yung ballpen or yung pen, naglalakad ka, tumatakbo ka, kapag may PE kayo, ikaw ba yung tipo ng tao na ang bilis mong mapatid, ang bilis mong madulas, yung mga ganun. So, matapilok, mabilis kang mawala sa wisyo pag naglalakad, yung parang lulugo-lugo, mga ganun. And another one would be vision, paningin. Alright? Ito yung mga pagkain na nag-enhance ng GABA. Yan. Pinotice, may kamatis na naman, may potato na naman, may spinach na naman, with addition of itong mga to guys. I think most of us are not familiar with this, especially kapag nandito tayo sa Pilipinas at tayo naman ay nasa middle class or below middle class. Kasi hindi naman natin madalas makita sa mga pamilihang bayan. Diba? Pero again, it is available. It can be bought online. You know, social online na. Sa alam yun ha. Or on any other website or mga food stores. So again, maganda kasi nga ito, they enhance, they boost GABA secretion, GABA release. Right? By the way po, yung salitang GABA, kapag sa salitang Waray o Bisaya, iba yun. Sa Mao yun. Ibig kong sabihin ng GABA is karma eh. Buti nga sa'yo, parang ganun. Pero sa neurotransmitter, iba. Gamma-aminobutyric acid. Social. Alright, number 6, acetylcholine. Involved in thought, learning, and memory within the brain. Thinking process. Pag nag-iisip ka, mahalaga ang neurotransmitter na acetylcholine para maging maliwanag ang iyong pag-iisip. Makapag-isip ka ng tama at maayos. May proseso mo yung mga bagay-bagay that would lead to your learning o pagkakatuto. So, tama, diba? Pag kaya mong iproseso yung mga bagay-bagay at makita yung mga connections or interconnections ng mga sitwasyon, mas nakakatulong sa'yo para matuto ka. Memory, pag-alala sa mga mahalagang events, yung pagtatagni-tagniin mo yung sequence of events, kaya mong i-retrieve ba yun sa utak mo ng mabilisan? Ayun. Acetylcholine ang involved doon. Alright, ano pa ibang gamit niya? It activates muscle contraction. By the way, baka isipin nyo lang po, ito lang yung muscle ha. Meron pong tatlong klase ng muscle. Meron kang striated muscle, non-striated muscle, at heart muscle. Tinatawag din siyang smooth muscle. Hindi, mali. Ano dito? Voluntary muscle, involuntary muscle, at cardiac muscle. Yun yung tatlo. Okay? So, yung puso po natin ay isang uri ng muscle. Specifically, siya ay tinatawag cardiac muscle. Siya lang ang cardiac muscle sa buong katawan. Tama. Siya lang naman ang puso mo. Diba? Yes. Malabo naman dalawang puso mo. So, isa lang talaga siya. Anyway. So, yun siya. So, it activates muscle contraction. So, if you want to flex your muscles, if you're moving and your muscle needs to work, kailangan mo ng supply ng acetylcholine.
It is also associated with attention and awakening. Grabe na awakening. Awareness mo sa iyong mga paligid, both internally and externally. Yan. Ito yung mga pagkaing nag-enhance o nag-boost ng acetylcholine. Talong, bitter orange, mung bean, common bean, pea, strawberries, foxglove, mistletoe, nettle species, squash. Ito yung squash na to. Mukhang patola rito sa atin. No? Squash. Radish is labanos. Alright. Number 7 is glutamate. Glutamate. This is the most common brain neurotransmitter. Para saan to? It regulates development and creation of new nerve pathways. Pag sinabi yung regulator, siya yung pwedeng magpabilis o magpabagal ng development, creation of new nerve pathways. Diba? Parang mga regulatory agencies, sila yung nagpa-facilitate, nagpa-process ng mga papeles. Pero in this case, nerve impulse to it. Now, when you say new nerve pathways, it has something to do with multiple roads. Parang, let's say, if you want to go to Southern Luzon, and the only way is EDSA, mahirap, matatagalan ka kasi una matraffic. So, if it's a message coming from the brain, it will take time. So, ang tagal ng response time mo. Kasi ang tagal dumating. So, the work of the glutamate is to make sure that there are new nerve pathways. So, multiple road system, road networks. Diba? So, bukod sa EDSA, meron kang C5. Pwedeng daanan. O, kung hindi man doon, let's say dito sa Rizal, may daan papuntang Laguna. So, that means makakarating yung message. At hindi siya ma-delay or tawag doon, yung talagang totally may stranded na ka na doon. Maghintay ka ng ilang oras o ilang araw. So, if it's a message that needs to be transmitted so that it can reach the organ, and if you take that into the context of your daily function as a human being, kailangan mabilis po talaga yan. Alam mo, if it has something to do with vision, like how can you even determine what is the color? So, mahirap yun pag hindi kaya mag-differentiate ng colors, ng shape, ng size. Or let's say, ng volume, ng distance, ng depth, mahirap yun. It may lead to something bad. So, mahalaga siya sa learning and memory, itong glutamate na to. Alright, ito ang mga pagkain na nag-enhance o nag-boost ng glutamate. Okay? So, yan, caviar, cheese, seafood, salami, seaweed, dried canned tomato product. So, again, you have to consider eating them until masanay ka at maging bahagi ng iyong diet, especially kapag meron ka namang pambili. Next, last, number 8, endorphins. Release is associated with feelings of euphoria and a reduction in pain. Okay, tuloy tayo. Release of endorphins is associated with feelings of euphoria and a reduction in pain. Euphoria means intense excitement or intense happiness. Sobrang ligaya, sobrang saya. Sobrang kagalakan, kaligayahan. Ganyan na. Cloud 9. Ninth heaven. Basta ganun, sobrang kaligayahan. And a reduction in pain. That is why it is also known as the body's natural painkiller. Well, good naman, normal naman. Halimbawa, nanonood ka ng concert. Diba, sobrang tuwa mo, nakakalimutan mo na ang buong kapaligiran mo. Nawawala yung sakit na nararamdaman mo. Nakakalimutan mo yun sa sobrang tindi ng kaligayahan mo. Parang nakalutang. Kumbaga, high na high ka. Diba? Ganun yun. Yun ang ibig sabihin. So, endorphins. Yan o. Sabi rito,
endorphins are released during exercise, so it's natural for na makakita ka ng mga nag-workout na talagang na euphoric, masayang masaya, excited talaga. Masigla, mabilis kumilos, ngingiting, napapangiti. Bakit? Kasi nga yung endorphins dumadaloy. Excitement, may pupuntahan kayo na isang bagay, isang lugar, may bibilin ka, naglalaro ka, malapit na kayong manalo, and that's a feeling of excitement. So endorphins running in your system. Kaya kung meron kang sakit, makakalimutan, mawawala yun, hindi mo yun mararamdaman. Malamang naranasan nyo na yan. And lastly, ito, sex. During sexual intercourse, your body releases lots of endorphins. That's why it's euphoric. Parang nasa langit talaga. Parang gano'n ang datingan. Tantawa kasi shoutout dyan sa aking mga kaibigan. Joke lang. Alright, so that's it. So, ito yung 8 neurotransmitters na dumadaloy sa ating sistema, ni-release, ginagamit ng ating mga neurons o nerve cells para masiguro na yung impulses, or sa madaling salita is messages or information, goes back and forth from the receptor cells to the spinal cord, to the brain, back to the spinal cord, and to the effector organs, so they can do the necessary and appropriate reaction at the least possible time. So, kapag balanced ang production and release or secretions nito, there's a state of equilibrium or homeostasis. Walang problema. But, kapag may hypersecretion or hyperrelease, pwedeng magkaroon ng masamang epekto, like for example nga sa dopamine, pwede kang magkaroon ng addicting activities or addictive behaviors na pwedeng makasama sa iyo o sa mga tao sa paligid mo. So kung kulang ka sa mga neurotransmitters nito, it can be remedied by eating foods that enhance or boost neurotransmitters. Alright? So, yun lang mga curious kamote. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share this video sa mga kilala nyong high school students or anyone who is interested, kasi malaki ang may tutulong nito para sa kanilang lesson, especially now. Tinagalize ko na para mas madaling maintindihan. So, if you have comments, like if you have questions, don't forget to post it dun sa comment section down below. Please click the notification bell para sa mga susunod na videos. Alright, hanggang dyan na lang. See you next time. This is Chris Kamote. Have a nice day. Bye-bye.